Ituloy nyo na yung pinag-uusapan yung Mrs. Wife. Anong pinagkaiba ng wife sa Mrs.? Sige nga, Eileen. Well, kapag Mrs. Jolos, parang naglalaba. Ay, excuse me, in the first place, naglalaba talaga ako at nagsasampay ako. May ganun na kayo, baby. Pag nagtatawagan, Mami, kamusta ka? Si Jen, ang nagkilig niyan, buisit. Ano yung natawag sa akin? Sorry. Parang hindi ko pang 70. Oo. Inis. Sino? Si Jen. Mari. Sabi ko nga sa kanya, kay ganda-ganda ng mga anak ko, mari ka ng mari dyan. Para ako subasta. Ano ba yung feeling ng isang housewife, Ella? No ko. Bukod sa paglalaba mo na. Ngayon ka naman yung naglalaba yata, di ba? Actually, Alam mo sa totoo lang, mas madali talaga mag-work kaysa mag-housewife. At never ko ipag-exchange siya. Di ba parang ang tagal ko nag-housewife? Tapos nag-work ako, parang mahirap. Kapag ka ng housewife ka, di ba? Saka, bawats ko yun, dahil nilinis ko. Ay, gaga ka kasi. Hindi naman sabi, linigisan mo yung bawal. Girl, sobrang linis ng bahay sa kayo, promise. Hindi ko Pero kaya, nilait. walang work. Di ba may lumait pa ng bahay mo sa KL? Oo, sige. Huwag ka bibigay niyo yung kay Ella.